Magandang umaga, mga katropa. Ang kailangan lang natin para makagawa tayo ng cola, kailangan natin ng machine, cylinder. Okay, natural, tubig. So, maglalagay muna ako ng tubig. Okay. So, nakapaglagay na ako ng tubig. And then, itong cylinder na to, yung cylinder na yan, ilalagay ko ngayon dito sa machine. So, okay. Simple lang yun. Ikot mo lang dito ng konti. Kakapit na yan. Pag medyo higpitan mo lang ng konti kasi may pressurize yan. Tapos ito, sasalpak mo yung machine. Ayan, click na siya. Yan, ganyan kasimple lang yan. Okay, itong baso, para sa kanya itong baso na to pipindutin ko lang to para makapasok yung baso. Yan, ikot mo lang, kailangan saktong-saktong ikot. Yan, ganun lang yan. So, mga katropa, may nakaturo dito yung nakaturo na yan, hanggang dyan dapat ang tubig. Ngayon, dahil nakalagay na yung cylinder sa likod, ito yung machine na paglalagyan ng ngayon ng oxygen dito sa loob ng tubig. Magsasama ngayon ng oxygen yan pag pinindot ko itong taas. Okay? Pag pinindot ko yung taas na yan. Okay? So, simulan natin. Okay. Para kitang kita. Pipindutin ko na. Yo. So, yung pumutok na yon, ihinto mo na. Pressurize na yung loob na yan. Ganun lang kasimple. Ngayon, so lagay ko muna siya sa tabi. Nandito yung baso ko. Ito, meron tayong iba't ibang klaseng syrup. Yung flavor na gusto natin. Merong Hollandaise syrup. May tinatawag tayo na Himbeer syrup or strawberry syrup. Pwede rin tayong kahit anong mga maraming syrup dun sa mabibilhan. Ngayon, dahil nga walang available na cola, pare-parehas lang yan. May syrup na cola, Himbeer, or strawberry. So, ang gusto ko is strawberry syrup. Lagay ko lang akong konti. So, ganun din yung yung kung anong flavor na kukunin mo. Kanya naman, pressurize na siya sa loob. Yan. Ganyan kasimple lang yan. Nakita mo, talagang pressurize na siya sa, talagang makikita mo talaga na bumubula-bula talaga siya. So, inumin ko muna. Wow, ang sarap. Para kang uminom ng 7-Up, Sprite, ganon. O so, katropa, paalam na ako. Bye-bye.